Babalik pa ba kayo? Hindi nagkakaintindihan ng mga dragon. Oh, go, go, go. Ayan, ayan. Ayan ang sinasapian na sila guys. Tapos na dyan, palit ng position kami. St. Joseph. St. Joseph. Sila lagi ang bida. Tapos matalon. Tapos pagkatalon, pagka-stop. Hindi kasi. Oo, ganun na. Gamong doon sa taas, no? Yan guys, mga taga St. Joseph. Sila ang mga buhay na dragon dito sa dagat. So nga. Ang sabi ka na lang. Ang ulo ng dragon baka kagati ng akin.